sa kabila nakatikit. Eh, lumipat siya bago mag-eleksyon eh. Oh. Ano kaya? Kasya kaya? Ang daming nakapark. Ano eh, terminal eh, naging pila ng tricycle. Bakit nga naging ganyan? Dapat bawal yan dyan. Dapat doon sa kabilang side. At nga pala nawala sila dun sa kabila. Kasi wala nga yung magsasaway. Sasaway mo yun, hindi ka binoto ng mga yan.